Yan guys, ang aking mga painakay. Yung cock dyan ay breeder 1 ko yan. Anak ng breeder 1 ko. January pinanganak. Ito namang hen ay sa breeder 2. May yan. May pinanganak yan. So, 2020 lahat yan. So, ayan. Nagpa-practice na sila. So, mukhang malapit na inakay. So parehong maamo na yung dalawa na yan kasi captive breed ko na yan at hand feed ko na pareho yan. So kaya na pwede na sila dyan sa maliit na kulungan. Yung kulungan dyan parang malaki lang ng konti sa single cage. So yan.